binigay sa mga barangay, katulad ng iba pa mga local government units ng mga munisipyo, ng mga syudad at mga lalawigan. So sa ating talakayan or panayam, tayo tutuon sa kapangyarihan katulad ng police power. Hindi po ito yung kapangyarihan na binibigay sa pulisya. Pagkus ito kapangyarihan at talakayan natin ito sa pangalaga ng kapakanan ng buong barangay. We also discussed din yung power of eminent domain o mas kilala bilang kapangyarihang expropriation o kumuha ng mga private property para po na kailangan nito for public purpose. Pangatlo, we also going to discuss din yung power ng barangay of taxation. Kumuha ng buwis o revenue mula sa mga constituencies or mag-create ng kanyang sariling pagkakitaan. Batay again sa Local Government Code of 1991. Pang-apat, talakayin din natin yung kapangyarihan ng barangay na gumawa ng kanyang mga sariling ordinansa o resolusyon para sa kapakanan ng kanyang mga nasakupan. Pang-lima, katulad na rin ng pinag-uusapan ngayon as bahagi ng pagkapatupad ng ng Mandanas-Garcia ruling ng ating Korte Suprema, ang full devolution ng pag-ibigay ngayon ng mga serbisyo o kapangyarihan o functions and services and facilities na kailangan gawin na po ng mga barangay para sa kanyang mga nasakupan. At panghuli, ang iba pang mga governmental and corporate power na binibigay sa mga barangay. So, sa loob ng mga isang oras, bigyan nyo kami ng pagkakataon na talakayin ito. At pagkatapos po ng talakayan, ang aking panayam ay ako'y bukas upang sagutin ang mga katanungan na maaaring yung ilahad patungkol sa panayam na ito. Ito ay isang struktura ng isang normal na barangay. So, ang barangay din, katulad ng national government, ay nakikita nating nahati sa tatlong branches, tatlong sangay. Meron siyang sangay ehekutibo, lehislatibo, at hudikatura. So, sa lehislatibo, nandoon yung, sa sangguniang barangay, at nandoon yung Barangay Development Council. So katulad dito ng Local Development Council na counterpart naman ng mga munisipyo, syudad at lalawigan. At sa ehekutibo, of course, nandoon yung punong barangay. Actually, siya ang pinakapuno sa isang barangay. Actually, kung makita nyo na nandito iwalay ang barangay secretary at ang barangay treasurer. So ito ay batay again sa kagustuhan din. At sila ay tinatalagaan ng ating punong barangay batay sa aproba ng amin na aprobado dapat ng sangguniang barangay. Then ehekutibo, nakita natin na ang mga staff o mga kawani ng barangay. So nandun din yung barangay public safety officer, traffic aid, barangay health workers, the PUOK coordinators, street sweepers, family and community healing center kung meron man, barangay council protection of the children, at yung sangguniang kabataan. Although pwede siyang ilagay din after sa legislatura at part of that, but nilagay din siya minsan sa ehekutibo. But talakay natin more on that later on. Then hudikatura, also yung power ng lupong tagapamayapa. Alam nating nabigyan ng malaking kapangyarihan lalo na sa pagpapatupad ng violence against women and children kung saan malaki po ang pinalaman ng ating punong barangay para doon sa pagbibigay halimbawa ng barangay protection order. Lupong tagapayapa on the other hand would be a requisite actually for certain civil actions na kailangan dumaan muna sa tagapayapa bago pa man iakyat sa ating husgado o sa anumang mga hukuman. So, just ito lang yung mga pictures na kita natin sa isang barangay assembly na ginagawa ng mga barangay. So, umpisa natin ating panayam ngayon sa pagtalakay sa police power o kapangyarihan actually ng barangay na maggawa ng mga hakbangin upang mapangalagaan ang kapakanan ng kanyang nasakupan. So, ang batayan actually ng police power ng barangay ay nasa Section 16 ng Republic Act 7160. Nakapaloob ito sa tinatawag nating General Welfare Clause.
o pangkalahatang kapakanan na kayang or binibigay ng Estado sa barangay o sa mga local government units para gumawa ng mga paraan upang mapangalagaan ang kanyang mga nasakupan. So meron tayo dito tinatawag, ito po ay delegasyon kasi ang police power po is sa mga inherent, meaning kasama siya talaga sa Estado, hindi man siya nakasulat sa konstitusyon pero lahat po ng Estado ay mayroong police power. So ito po ay isang kapangyarihan na i-regulate ang kalayaan at mga pagmamayari ng mga regulate liberty and property for the promotion of general welfare. So, kaya niyang sigilin ang kalayaan ng mga individual at kaya niya ring actually puhanin ang mga ari-arian para lamang sa pangkalahatang kapakanan. So, ito sabi natin pangkalahatang kapakanan o general welfare. So, regulate liberty and property. So, liberty, pwede niyang actually limitahan ang galaw ng mga tao. Sa property naman, pwede niyang i-demolish yung ibang mga ari-arian na tingin niya ay makasagabal sa kapakanan ng mga tao. So, kaya isa po sa mga pinakamalakas na kapangyarihan ng Estado. Ito po yung binigay ngayon sa mga local government units, katulad nga ng barangay. So, ang barangay po ngayon ay meron na po siyang kapangyarihan na katulad ng Estado na gumawa ng mga ordinansa para sa general welfare, pangkalahatang kapakanan. So, bakit siya nabigyan ng ganitong kapangyarihan ng Estado? Dahil ang barangay ay mayroong dual functions. Siya po ay isang ahente o kinatawan ng Estado. At the same time, kinakatawan niya rin ang mga mamamayan sa kanyang nasakupan. So, may dual agency siya. So, dahil siya kinatawan ng Estado, minarapat ng Estado na bigyan siya ng ganitong kapangyarihan dahil nakasaad sa Republic Act 7160. Meron tayong hierarchy naman ng exercise ng ating police power. Naunguna, ang sinasabi natin dito, yung basic rights to life, the security, and safety of the people. Pinakamahalaga pa rin ang buhay. So, ito yung isa sa mga hierarchy na to at panghuli lang dapat yung sasabi nating economic benefits. So, ang kapakanan, ang buhay, ang security, and safety ng mga mamamayan at saka pa lamang ekonomiya or supposedly economic benefits. Although, in one way or another, dapat ay may relasyon ang mga ganitong benepisyo or mga ordinansa para sa mga mamamayan. Para ma-exercise natin ang police power, meron tayong dalawang requisites. Yung tatabi nating lawful subject at lawful method or lawful means. Lawful subject, dapat ay the interest of the public generally as distinguished from that of particular interests. So, meron tayong may interest ba dapat ang Estado o basically ang mga mamamayan tungkol sa ginagawa niyang ordinansa at hindi lang ito pansariling kadahilanan lamang. At dapat din meron tayong malinaw na batayan, meron tayong equal protection kung sino maapektuhan ng ganitong mga ordinansa na gagawin ninyo batay sa police power. So halimbawa, curfew. Ang curfew halimbawa isang police power procedure kasi nga pinagbabawalan natin ang certain segments ng ating populasyon na hindi pwedeng lumabas sa pagitan ng let's say sa alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga. So may nilimitahan ka ngayon. So the limit mo ngayon ang movement ng mga tao. Ang kailangan lang dito likewise would be lawful method. So meron kang due process para may patupad mo ito. Ano ba ang iyong mga proseso para may patupad mo ang iyong curfew? So, local subject mo nga, tigilan to through curfew, but sino ang apektado? Sino ang local subject dito? So, mga minors lang ba? So, if you're going to have the entire population of the barangay, then also provide them certain exceptions. Yung mga gustong lumabas for emergency or medical reasons, bibili ng mga kakailanganin. So, you have now what you call as the lawful method to produce or to accomplish your purpose. So again, dalawang requisite ito o kailanganin upang matibay or maging valid ang inyong exercise ng police power. So under Section 16 of Republic Act 7160, meron tayong mga 5 na
pwede niyong gawan actually ng mga ordinansa para lang maipatupad ang kapakanan ng mamamayan. So una, promotion of health and public safety. So para sa kapakanan ng kalusugan at public safety ng mamamayan, pwede kayong gumawa ng ordinansa tungkol dito. Pangalawa, maintenance of peace and order. Of course, kailangan natin ito sa pangalaga ng ating pamayanan, ng ating barangay. Pangatlo, patungkol sa kalikasan. So, ecological and likewise health balance. So, encourage the community. So, pwede kang palabas mga ordinansa para sa kinalaman sa kalusugan. At kasama na rin of course yung kalikasan. Pangapat, improvement of public moral. At ulisan to sa mga hindi naman controversial. I think halimbawa sa lungsod ng Caloocan, meron silang ordinansa patungkol sa ano ba ang dapat na kasuotan ng mga mamamayan. So I think naging controversial siya lately. And there's a move na yun na question nito kasi ano ba ang lawful means para i-implement ito. May isang babae halimbawa na siya ay nabigyan ng warning kasi ang kanyang kasuotan ay hindi raw tugma doon sa nilabas na ordinansa tungkol sa dress code ng Caloocan City. And there's a move ngayon na question ito on the pretext of what's the purpose? Improvement of public morale, or was it actually concerned with whatever it be? Then, panglima, preserve the comfort and convenience of the inhabitants. So, kung napansin nyo, ang limang ito, General Welfare Clause, masyadong malawak. Hindi ito actually, may mga kaso na tayo, pero binibigyan ng kapangyarihan ng barangay ngayon to define on their own. Kung ano ba ang kasaluba, ano pwede niyong gawin para i-promote any one of this. So meron kayong kapangyarihan ngayon na i-define ito as long as again you have lawful subject and you have lawful means. So yun lang yung requisito na binigay ng ating Korte Suprema para ma-exercise nyo itong police power, general welfare clause. Again, police power, regulation or regulation of liberty and property. So pwede nyong i-regulate actually or sigilin na bigyan ng limitasyon ng kalayaan ng mga individual kunin na kanilang ari-arian para sa promosyon ng general welfare o para sa kapakanan ng lahat. So yun po ang idea ng police power. Hindi po ito ang power lang ng Philippine National Police o ng sandatahang lakas. Ito po ay kapangyarihan actually ng Estado para sa pangkalahatang kapakanan ng lahat. So, ngayon, ang isa sa mga pinakamalaking issue pagdating sa barangay ay tatawag natin abatement ng nuisance. Ito ay lumalabas palagi sa amin na reklamo ng mga tao laban sa barangay o reklamo ng barangay. Paano nga ba mawala yung mga nuisance within the barangay? Ang nuisance, definition actually ng ating civil code ay any act, omission, establishment, business, condition of property, or anything else which injures or endangers the health or safety of others. So kung nakakasagabal na ito, nakaka-cause ito ng para magkaroon ng problema sa kalusugan o kapakanan yung safety ng mga individual, ito po ay mag-isang nuisance or a noise or offense senses. So, hindi ito katuwa-tuwa yung mga pagkilos na ito or kaya yung mismong mga property hindi naman it already offends our senses or it shocks, defies, or disregards decency or morality. Number 4, obstructs or interferes with the free passage. Ito na yung mga tabi nating mga nuisance na nakasagabal sa daan, sa public highway, or any body of water. Or hinders or impairs the use of property. Hindi mo magamit ng maayos ang iyong ari-arian dahil may nakasagabal na nuisance. So the term nuisance is so comprehensive according to the court. It's been applied to almost all ways which have interfered. So lahat ng bagay na nakasagabal sa exercise of your rights bilang isang individual o bilang isang citizen ng bansang ito, either in person, property, or enjoyment ng inyong ari-arian or yung kapakanan mo or yung comfort. So
napakalawak po ng nuisance. At dahil dito, ang barangay po ay nagkaroon sila supposedly ng palaging lumalabas sa dahilan, kaya ba ng barangay na sigilin itong nuisance na ito? Hindi ba ito kapangyarihan ng barangay? Hindi ba ito ang pasok sa Section 16 ng Local Government Code of General Welfare? Meron tayong tinatawag ng public nuisance and private nuisance. Public nuisance affects a community or neighborhood or any considerable number of persons, although the extent of the annoyance, danger, or damage upon individuals may be unequal. Or maging private nuisance siya, included in the foregoing definition, but violates only private rights and produce damage but to one or but to a few persons. Of course, ang consider natin yung public nuisance kasi mas maraming maapektuhan tungkol sa pamayanan nito. Ang nuisance also would be either nuisance per se or nuisance per accidents. Yung tawag namin. Nuisance per se, it affects the immediate safety of persons and property, which may be summarily abated under the undefined law of necessity. So, meron tayong nuisance per se na sabi natin, immediate safety lang ang kinalaman nito, which may be summarily abated under the undefined law of necessity. So, kung nuisance per se na kasi siya, anyone can do something kasi nga may immediate safety. So, pwedeng gawin naman siya immediately kasi nga this is a nuisance per se. Kung ikaw yung private individual, ang pwede mong gawin ay pigilan na itong nuisance per se na ito. Let's say, nagwawala ang isang aso, pwede mo nang pigilan yan kasi pag-create na siya, immediate yung danger na nangyayari sa iyong pamayanan. Kung nuisance per accidents naman siya, depende sa conditions and circumstances and existence being a question of fact, it cannot be abated without due hearing. So kung per accidents na siya, let's say may isang factory halimbawa, o isang pagawaan sa inyong sariling pamayanan at nag-create na siya ng either noise or yung smell. So pwede siyang makonsider as nuisance per accident. So kaya lang, you have to file a case against that company or against that factory para may pasara siya again based on the due process then. Now, as barangay officials, kaya mo ba gawin ito by yourselves? May isang kaso tayo dito noong 2016, actually, earlier than that, sa case sa Pandakan. Actually, may isang barangay chairperson. Ang ginawa kasi niya, meron kasi isang basketball court doon na actually privado yung basketball court. Ang ginawa niya ngayon, dahil nga marami daw reklamo ang mga mamayan niya, kanyang mga constituents sa paglalaro ng mga tao sa basketball court na yun, pinasara niya bigla yung basketball court. Di lang pinasara, sinira pa niya yung mga anumang paraphernalia doon sa court na yun. Kinasuhan siya ngayon sa ombudsman on the ground again for grave abuse. Parang sumobra sa kanyang kapangyarihan. Sabi ng Supreme Court, actually, as a barangay official, kasi kung ikaw gagawaan mo, hindi pwede. Kasi ang abatement of nuisance, patigilan nito, hindi mo trabaho yan. Ito po ang abatement of nuisance under the civil code, ang gagawa po niyan yung city health or municipal health officer. Municipal officer sa munisipyo, city health officer pagdating naman sa city government. So, pwede mo lang gawin kung naramdaman mo ito, nakita mo ito, reklamo mo agad sa city government or city health officer para po sila ang mag-imbestiga kung meron pang sanitary problem o meron pang nuisance na to the health conditions ng mamamayan. Sila lang po ang bukod tanging makakagawa nito under the civil code. Wala pong kapangyarihan si barangay. Sabi ng Supreme Court, hindi po yan trabaho. Hindi po pwedeng, although noble man ang inyong intensyon na gawin ito, kaya lang, hindi ito sang-ayon sa batas. Meron tayong due process for that. So what you can do sa barangay, then let's say, kung nagbibenta halimbawa yung yung mga LPG na wala naman siyang permit, wala siyang binibigyan ng permit halimbawa, ang pwede mong gawin dito, reklamo mo siya ngayon. So you have to file the complaint before the city government, let's say for the city mayor halimbawa, city mayor will be directing the city health officer ngayon to investigate and to recommend measures. Kasi nga, ang abatement of nuisance po ay binibigay natin sa mga eksperto. So for ourselves, you cannot do that. Unless again, it will be nuisance per se. You can do it as a private individual. Pwede mo siyang gawin, let's say, kailangan talaga. Pero kung nuisance per accidents lang siya, at again, you're acting as a public officer sa barangay officials, hindi po pwedeng gawin yan. Actually, on your own. You have to follow the due process.
file a complaint with the mayor, or you can also file directly to city health officer, school officer, para po maimbestigahan nila yung ganitong mga concern. So, nag-ibenta halimbawa ng LPG na walang permit, o kaya yung kanyang pagawaan ay wala namang zoning permit, or malayo siya doon sa binibigay na konsentrasyon. So, what you can do, you cannot just close it. You cannot just actually do everything then. You can file a complaint ngayon sa higher ups and let the one provided by the civil code or the law itself to be the one to exercise that. What you can do, follow up nyo lang siguro ng inyong mga complaint. But again, do not do it by yourself. Kasi otherwise, pwede kayo makasuhan sa ombudsman for grave abuse or pwedeng grave misconduct po ito in your part. Marami na po mga barangay officials nakasuhan dito dahil nga they're taking the law in their own hands na hindi naman sila authorized. Now, ang pangalawang kapangyarihan ng barangay na hindi masyado itong nagagamit ng mga barangay. Although may isang kaso, limbawa, ang barangay Ayala Alabang ay nag-exercise na po dito at iba pa mga malaking barangay ay gumagamit po nitong power of eminent domain. Normally kasi ang gumagamit dito ay yung mga munisipyo, ang city government, at of course yung province if ever. So, ang kaibahan lang, actually under Section 19 kasi ng Republic of 160, wala pong distinction na hindi ito pwedeng gamitin ng barangay. As I mentioned nga, ang isa sa mga gumamit nito ay ang barangay Ayala Alabang sa Muntinlupa. They expropriated certain property for the roads para may madaanan yung kanilang mga constituency. So, ito po isang pamamaraan ng paggamit ng eminent domain or mas kilala bilang expropriation or pangunguha ng Estado ng mga private property for public use upon payment of just compensation. So, ang definition po nito ay may taking, yung kunin ng Estado yung, o let's say, the barangay, pwede nang kuhanin yung private property. As long as again, ang purpose niya for public use. So, halimbawa, daan. Kailangan mo nang gumawa ng daan kasi at kailangan mong gamitin yung private property na yun for the purpose of that. Kaya lang, you have to pay just compensation. Kailangan pong magbayad ka. Hindi pwede kasi under our constitution, private property and for public use without just compensation. So, ang just compensation po ay, ito po ay may mga formula na ginagamit tayo. So, either unless magkasundo kayong dalawa, yung buyer sa seller, o kaya kung hindi kayo magkasundo, then definitely it will be the court now to decide. So, meron po tayong local appraisal committee na pinaprovide po for that, na sila po mag-appraise kung magkano yung property na kukuhanin ngayon ng barangay. So, in that local appraisal committee ngayon, mag-recommend sila ng amount. Ngayon, pag ayaw pumayag pa rin ng may-ari, then you can file a petition in court for expropriation. So, mayroon nito, the court will appoint commissioners na mag-determine ngayon sa valid amount. So, ito bang binibigay ng local committee acceptable? If not, then there should be a separate commissioners ngayon to determine kung magkano ngayon yung value ng property for just compensation. So, compared to police power kasi, as I mentioned, police power, pwede rin kasing kuhanin yung property. Kaya lang kasi, sa police power, pag kinuha niya yung property, di-destroy niya dapat yun. Kasi nga, nag-violate ka ngayon ng isang batas. Like for instance, zoning. Bawal naman talaga yung factory na yon or hindi siya part dun sa zoning ordinance sa subdivision natin. So, pwede siyang sirain actually ng munisipyo o ng city government at pwede siyang paalisin doon kasi nga bawal siya doon. So, pag ang ginamit ng police power para kuhanin yung property, it's for destruction. Pero pag ginamit ng expropriation, I mean, domain na power ng Estado, ito pa yung para gamitin for public use. So, meron tayo dito, transfer of undertaking. For instance, kung gusto nating magkaroon ng portion for indigent, halimbawa, sa isang gusto natin sa isang mga para halimbawa, socialized housing project. Isa po ito sa mga pwedeng gamitin. Kung may housing project sa inyong barangay na meron kayong malaking income, then you can also do that. But normally, ginagawa ito ng mga barangay for roads. Ang mga halimbawa nito kahit kailangan ng roads halimbawa or maayos na daan para magamit ng mga kailangan constituencies, they're going to expropriate ngayon private property. So again, take note that is delegated. So in fair domain ito at ang gagawin ng Estado ngayon, check niya actually niya kung talaga bang tama yung paggamit niyo ng power na ito, compare na ito. At the same time, likewise, kung meron nga bang para ito sa public or public use. The public use always will be questioned. Unlike if it's Congress ang mag-exercise nito na wala na pong problema sa rationale or sa basis. But for the barangay, hanapin po ng korte kung talaga bang
for public use yan. So the limitations, you said there, observance of due process, and again, payment of just compensation. So the foundation, as I mentioned, we have genuine public necessity. Kailangan mo talagang kuhanin yung property na yun. Baka naman may iba pang paraan. Baka may iba namang may willing na ibenta yung kanilang property, then there's no need for you to file a petition in court kung meron ng ibang property pa. O kaya kung magkasundo naman kayo, may ibang facilities pa, then no need for you to exercise. Expression guys, you're getting the property from the private owner. So, again, hindi po resolution kailangan mo itong ordinance po kailangan dito. Ordinance siya, hindi resolution ang gagawin nyo. So, ordinance itself, equivalent to a law and not a resolution where, according to the court nga, ito ay sentiments lang ng sanggunian mismo. So, we're looking at the ordinance. Ito po ang kailangang enabling measure. Pagdating naman dito, ang question po lagi dito, pag question kayo, is yung question of law, within scope ba? Finalo ba yung procedure? At yung property likewise. Kung review ito ng sangguniang panlungsod, halimbawa, dahil naglabas kayo ng ordinance, so i-review ito ng sangguniang panlungsod kung valid ba ang inyong paggamit ng police power or expropriation. Ngayon, ang korte naman, kung nag-file kayo sa korte ngayon, ang necessity ulit, choice of property, just compensation, and requirements to compel execution as well as for the payment. So, kailangan nating papasunod yan. Kung sa mga agricultural rural LGUs po, hindi po kailangan ng day or DAR approval. Kung kailangan mo ito, kasi ang kailangan natin dito is that yung public use, na kailangan nyo ng daan o kailangan yung farm to market rule, halimbawa, na pwedeng expropriate ng barangay using its own public funds. So again, take note ng funds po dito ay galing sa inyong sariling pinagkakuhanan ng income ng barangay mismo. Public funds, barangay funds po na gamitin for expropriation. Pangatlong kapangyarihan ng barangay at mas malaki itong usapin kasi nga ito yung inyong magiging kayamanan ng barangay, yung power of taxation ninyo. Unlike that of police power sa kayong power of eminent domain, ang taxation po ng kapangyarihan ng barangay, ito po ay bigay mismo or granted ng ating constitution. Hindi po ito delegated lang ng Congress through Republic Act 7160. Ito po ay bigay mismo ng constitution. Although, hindi naman ito inherent, unlike that of the state mismo ng national government na kahit po nakalagay na power kinakatilize. Pero ito po ay bigay o granted ng constitution. Kaya lang, hindi ito subject pa rin ng congressional control, not absolute. So, Congress ngayon ang mag-specify kung ano ba mga power na pwedeng ibigay sa barangay, sa mga LGUs, ng barangay, with respect to taxation. The power again to require compulsory everyone and all properties na para siya buwisan o kuhanan ng buwis actually na kanilang share para again sa pangkalahatang kapakanan. So, yung Congress ngayon, meron siyang control over the power of taxation. So, Congress must see to it that the taxpayer will not be overburdened or saddled with a multiple unreasonable imposition. Kasi nga, if you observe later on, meron pang, hanggang saan lang ba ang pwedeng i-tax ni barangay? Kasi meron pang munisipyo, or kaya kung ikaw naman ay syudad, may barangay na syudad din, at meron ka pang probinsya. So, the idea ngayon is that baka mag-overlapping. So, ito yan na iba-iba yung binibigay na kapangyarihan sa bawat local government units as you go down from the provinces going towards the barangays. These local government units likewise will have a fair share of available resources. So, may share ang bawat LGU tungkol dito sa nakukuhang buwis. And likewise, ang resources ng government will not be unduly disturbed. And local taxation will be fair, uniform, and just. So let's say, hindi ka pwedeng maglibay ng mga petroleum products na nakabase sa gross receipts ng transportation contractors. Siguro mga limitations na you cannot tax it kung tinax sa national government na yan, kung gusto yan, then may share ka lang if ever, but you cannot tax anymore. So meron tayong fair, uniform, and just. Yung objective nito, again, i-widen yung tax base ng LGUs in the barangay. Now, tax exemption, the other hand, so limited ito, and restrictive nature of the tax exemption privilege under government code is considered as a policy to ensure autonomy of local government. So, marami pong binawi na naman tax exemption, and we'll see later on, ano ba yung mga pwede pang kuhanin, halimbawa,
as exemption as possible. So, just to define din, kasi iba-iba yung pagdating sa local government yun sa barangay, meron tayong iba-ibang mga definition. Yung tax, it refers to a charge, levied actually by local government with a product, income, or activity, the purpose of which is to generate public revenues to finance public goods and service. So, kailangan mo siyang kuhanin kasi nga, for the purpose ngayon para magkaroon ka ng funding sa iyong public goods and services. So, again, concerns with the product, the income of the individual, or activity. Hindi lang individual, kundi ng mga kumpanya o mga industriya sa inyong sariling territorial jurisdiction. Again, take note of the purpose to finance public goods and services. Now, yung fee naman, a charge fixed by law or ordinance for the regulation or inspection of this activity. Meron tayong regulatory fees. It shall include charges fixed by law or agency for the services of a public officer in the discharge of his official duties. So, sabi natin dito, ang regulatory fees, ito ay babayaran mo ngayon for the purpose of regulation or inspection ng inyong business or activity. So, hindi siya dapat sumobra doon sa cost of regulation. Sabi palagi yan ng LGOP, yung Supreme Court, na hindi ka pwede sumobra. So, magkano lang ba ang gastos dapat? Let's say, kung i-inspect siya ng LGU, halimbawa, ng barangay. So, up to how much yung regulatory fees. Then, charge, it refers to pecuniary liability as rents or fees against person or property. So, kung pag-aari yan ng barangay, of course, you can charge. Pwede kang humingi ng charges para dun sa paggamit ng ari-arian ng barangay o ng inyong property na ginagamit ng mga constituencies ninyo. So, as mentioned again in the local government code, the fees and the charges should be proportionate or equal to the cost of issuing the license or permit and the expenses incurred. Hindi naman pwedeng sumobra ka doon. So, let's say, pag pinapagamit mo ba yung property mo for, let's say, a private event, so, yung costing doon na mabayaran, siguro reasonable siya as to how much you have spent on the construction, let's say, of your multi-purpose hall. At the same time, likewise, on the electricity, yung water, yung mga utilities na ginagamit ngayon for the private event. So, pwede yung pagkakitaan ng barangay, yung kanilang multi-purpose hall na magamit ngayon ng private. But again, reasonable dapat yung fees and charges. So, as provided in Republic Act 7160, may natatawag ngayon na taxing powers of the barangay. City barangays, for instance, may tax store or retailers with fixed business establishments in the respective jurisdictions with gross sales or receipts for the preceding calendar year of not more than 50,000 pesos. So, pwede siyang i-tax. So, parang sa the other hand, you can tax actually for 30,000 pesos naman. So, ito yung limitations lang kasi higher than that, it can now be under the municipality or the city. So, kung ang gross sales lang or receipt at more than 50,000, then you can actually tax them under the local government code of 1991. So again, 30,000 as well as 30,000. There's a move now to increase this so that considering again the inflation rate. Likewise, as we mentioned a while ago, yung fees and charges. So let's say for rural barangay, so even urbanized barangay likewise, you may have your own facilities na ginamit ito or gamit ng barangay funds, kayo nagpagawa nito. So pwede kayong maningil actually sa mga gustong gumamit, like in the provinces, meron lang barangay on property facilities for like dryers for the palay, copra, or tobacco in the provinces. Then commercial breeding of fighting cocks, cockfights, cockpits. Then place of recreations with charged admission fees. Or the billboards, signboards, neon signs, and outdoor advertisements. So, yung mga nakalagay sa mga barangay nyo ng mga billboards, signboards, Catholic collect regulatory fees on that. So, magpapasang charges, again, for inspection facilities, you can do that. And likewise, clearances, we will discuss later on, as part of the one-stop shop, as part also of doing business, mag-iiba na yan, kung paano ang setup. So, again, take note, there are some charges for the use of barangay-owned properties, commercial breeding, place of recreation, again, admission fees,
billboards, signboards, neon signs, and clearances. Now, under Republic Act 111032, dahil meron tayo tinatawag ngayong Ease of Doing Business Act, yung barangay clearances ngayon and permits related to doing business, hindi na po kukolektahin ng barangay mismo, kukolektahin siya ngayon ng city or municipality. So, bibigyan na lang ng city or municipality yung share ninyo ngayon ng inyong barangay clearance. Again, part siya ng one-stop shop. So, hindi na po kayo mangolekta, yung mismong city na municipality ang mangolekta para sa inyo. So, secondly, likewise, barangay clearance related to business permit application shall be integrated in the business permit ng BPLO at hindi na siya kailangang kuhanin directly sa barangay. So, however, again, ang power nyo pa rin dito ay ocular inspections. You can inspect nyo ngayon yung mga nabigyan ng barangay clearance ng business permit sa munisipyo or sa city government as a BPLO, and it's your job na ocular inspection after the issuance of the business permits. Kasi ang idea natin is meron tayong natawag again na one-stop shop for the ease of doing business. So, I think in Pasay, for instance, you have at least 2,000 pesos po under our ordinance na kinukuha natin, uniform rate ito ng lahat ng barangay for barangay clearances relating to business. Ito po ay share ninyo, bigay po ito ng LGU, ng city government after a certain period. So, ang nangolekta po on behalf sa inyo ngayon ay mismong si LGU na. Mismong city na or municipality, hindi na po kayo. Now, ang barangay din po ay mayroong other source of funds. Meron tayong constitutional source of funds, katulad halimbawa ng under Section 6 and 7, Section 6 and 7 of Article 10 ng Constitution natin. Meron tayong equitable share of the barangay in institutional development national wealth, fees and charges, other sources. Under naman sa Republic 7160, meron tayong pwedeng loans, grants, private sector participation or public-private partnership, and also the bonds and debentures. We're going to discuss each one of them. So, let's say for instance, kung ang inyong mayroong isang, let's say, natural resources na nandoon sa inyong barangay, meron po kayong share dito na, let's say, meron 35% of the 40% share of the province or highly urbanized independent common city where it belongs. Again, kung merong development national wealth within your barangay. Kung located to barangays naman siya, their respective share shall be community based on population as well as the land area. So again, meron kayo, if ever again, let's say, may share kayo dito kung merong natural wealth and natural resources utilization within your barangay. Secondly, ito yung mga share na summarize lang. So again, yung share nyo sa real property tax collections of the province and city. So meron kayong share dyan sa RPT. And community tax collections or the community tax certificates na binibigay na nakuha ninyo when collected by the barangay. Then your NATA, that is formerly called the IRA, but it's now called the NATA na, National Tax Allotment, pursuant to the Mandanas-Garcia ruling ng ating Court Suprema, we call it the NATA, National Tax Allotments Collections, as like shares of the barangay. Then as mentioned a while ago, yung development and taxation of national wealth proceeds on tax on sand, gravel and other quarry sources, at yung mga tobacco excess tax sa mga northern province natin in Luzon, they also have to avail of this as provided. So again, take note, ito po yung mga share ng barangay at share ninyo sa inyong revenues. Now, for the share of the barangays from the real property tax, so in case of the provinces, 25% of the proceeds from the RPT, collection of the provinces, the province, shall accrue to the barangay where the property is located. So pag nasa mga probinsya, 25% po ng share nila for RPT, the provinces, mapunta po sa mga barangay. Sa Metro Manila, meron tayong tawag na 30%, nakataas ng 5% of the proceeds shall be sa mga component barangays within the municipality where the municipality follows. So the barangay where the municipality is located, 50% distributed equally. So again, ang proceeds nito ngayon, 30%, 50% to the barangay where the property is located, and 50% naman evenly to be divided among all barangays. So kaya ito po yung share ninyo sa inyong real property tax.
Now, also, as provided in the local government code, pwede rin kayong bigyan ng inyong mga syudad, the cities, as well as the municipal government, as well as the provinces, na tinatawag nating mandatory financial aid of not less than. So, hindi bababa sa 1,000. So, it can be higher. So, pwede kayong bigyan actually ng inyong syudad, ng inyong munisipyo, ng probinsya, ng at least mga 2,000 na let's say allowance. Or, pwede allowance actually. Pwede siyang allowance or pwede rin siya actually contribution sa inyo or financial aid. So, financial aid para po sa mapatupad yung mga proyekto. So, pwede rin kayong tumanggap ng mga voluntary donations. Well, going back to the first one, again, meron tayong mandatory financial aid of not less than 1,000. It can be higher based again on the capability of the province, the municipality, of the city to provide you with the financial aid. And likewise, also provide in the form, let's say, of allowances to barangay officials. Pwede rin pong kuhanin dyan. As I mentioned, likewise, you also have the power then to receive voluntary donations, grants, or aids from any public or private entity. Pwede kayo tumanggap po ng mga donasyon mula sa mga pribado or mga pampublikong mga entities. However, the amounts again of donations, grants shall not be included in the budget. However, again, disbursement shall not be made except for the purpose for which they are intended. So, kailangan po siyang ilista sa ating mga libro, ma-record lang siya, na donation siya. But basically, hindi po siya dapat kasama sa budget. So, the barangay being a corporate entity, kasi nga dual nga kayo, you also have the right then to actually receive whatever donations from the private public sectors. So, just to highlight with the NATA, again, it's a former IRA, kasi hindi na nga siya IRA lang kasi it turns out na mas marami pa siyang pagkukuhanan maliban sa internal revenue. So, for the NATA, you still have with the concept barangay, you have 20% allocation for the entire one. So, mga syudad po ay 23%, term municipality 20% po sa barangay. So, meron kayong pagkukuhanan sa siyang tax allotments. For the share which sabi ng BBM, ito po magiging share nyo starting next year, 2022. So kung meron kayong not less than 100 inhabitants, makatanggap kayo ng 80,000 direct automatic gift po yun. Then the balance, as follows, population, again, depends on population, 60%, and equal sharing you have 40%. Ito pa rin yung formula na gamitin po for NATA. So again, depends now on your population, at depends again for, but automatic 80,000 is the default, but it can go higher as we move on with your population requirements. So, as base na pinalabas po ng BBM, by next year po, ang share po ng mga barangay sa National Capital Region ay we have 16.8 billion. So ito po yung makukuha yung kabuang share actually ng NCR lang. So paghatian ito of course ng lahat ng barangay within the National Capital Region. Again, depending. It's population as well as equal sharing. So, if you look about this in the NCR lang na pagitan. So, ibang mga rehiyon, meron din pong pagitan. So, you can find this actually sa website ng BBM with respect to the National Tax Allotment or the NATA and the implementation of the Mandanas-Garcia ruling na nag-ibigay po ngayon ng mas malaking share ng mga barangay. Now, isa ito sa pwede rin pong pagkakabalahan ng barangay, ang tatabi nating loans. Pwede rin pong mangutang actually ang barangay subject to the existing guidelines and requirements ng mga bangko o physically na requirements na provided din ng Bureau of Local Government Finance. So, kasama ng mga munisipyo, ng mga syudad, ng probinsya, may kapangyarihan po ang barangay na mangutang sa mga pampublikong mga bangko o mga kailangan ng paman dito. So again, take note, going back as a summary din, as we said for the tax source of funds. So as we mentioned here, ito po ang binibigay ng institution for charges, and again, you can loans and the grants. Grants po either bigay halimbawa siya ng mga international lending agency or mga like for JICA for instance or USAID, pwedeng sa barangay na mismo. Meron tayong private sector participation din naman. Nasabi siya dito is that you can also engage in
Public-Private Partnership or PPP. So ang ginagawa dito po ay kung merong interesado na let's say proyekto sa inyong barangay, pwede kayo makapag-partner sa private sector. So private sector proponent po ito. Ito po ay mga let's say mga negosyante na or mga korporasyon na nais magkaroon ng mga proyekto sa inyong barangay. Pwede po kayo mayroong partnership. Actually, ito po ina-encourage na natin ang private sector participation sa pagpo-provide po ng delivery ng services. Isa rin po ang pag-issue ng bonds, although ang barangay po hindi po siya gumagawa nito, but bagkos ay mga munisipyo at mga syudad ay naglalabas po ng mga bonds. In the experience of Pasay, naglawas sila ng bonds sa pagpatayo po ng ating victory ng turn. Pagpatayo po natin ng mall, Pasay Mall and Market, na ngayon po ay nasa pangalaga nasa management ng Victory Mall. So ito po ay batay sa pag-issue natin ng municipal bonds nung dating mga dating administrasyon na po may paggawa po nito. So, sabi natin dito, ito po pwedeng gawin din ng barangay, although not that much. I think I will encourage more with PSP or private participation. Nakipag-coordinate tayo sa mga private sectors upang may patupad yung ating mga proyekto. It can be in a way again through commercial, or it can also be in the CSOs or yung mga service organizations na pwedeng magkaroon ng mga proyekto sa inyong respective barangays. Now, we go to yung power naman ng inyong legislatura or ng sangguniang barangay. So, meron tayong local legislative power o yung power nyo to enact legislations. Ito po ay delegated authority. Ito po ibigay lang ng Estado, magito ng Kongreso, through the Republic Act 7160 or Local Government Code. So, being delegated ngayon, sa inyo po ay tinatawag nating subordinate legislation. So, and for that din, ang inyong mga ordinansa na ginagawa ay dapat batay sa konstitusyon at batay rin sa existing na mga batas. So hindi kayo pwedeng lumagpas o lumabag sa ating saligang batas at the same time sa mga batas na pinasa ng Kongreso at likewise yung mga batas na pinasa ng higher LGUs. Like for instance, in the city government, ang sangguniang panglungsod natin, may sila mga batas na rin doon. So, for mga ordinansa, so you're gonna go against this ordinance at the same time go against with the national statute yung gawa ng Kongreso and of course with our Constitution. So marami tayong let's say mga limitasyon na hindi nyo pwedeng gawin at cannot go against again the higher laws or the higher LGU ordinances as well as the national laws. So likewise also follow the procedures kung paano gagawin ang inyong mga ordinansa at again derivative siya dahil galing sa tao. Basically, as provided natin, ang soberanya po ay binibigay ng nasa mga tao. At kayo po ay sa sangguniang barangay halimbawa, kayo po ay hinalal ng mga tao upang para sa kayo po ang gumawa ng mga ordinansa para sa kanilang kapakanan. So, ang presumptions po dito ay itong maganda dito ay special valid and constitutional unless again, ito po ay nullify, let's say, ng higher LGU, in the case ng barangay, o ng korte. Dalawa po yan. So, pwede siyang maglabas kayo ulit ng bawa, pwede siyang questionin ngayon. Automatic review naman ito ng ating sanggunian at pwede itong ipawalang visa or it can also be questioned before the court. Now, kaya lang, may presumption of validity and constitutional dapat lahat ng ating ordinansa. Sanggunian presumed to have acted with regularity. So may presumption din tayo na nung pinasanin nyo ang itong mga ordinansa nito, ito'y batay actually sa anong nakalagay sa maayos na procedure or the requirements na binibigay ng ating batas. So, meron tayong mga tests or mga requisites ngayon para magkaroon ng valid na ordinansa na ginagawa ninyo. So, while let's say you are implementing yung sabi nating police power ninyo, under 16 ng RA 7160, dapat hindi siya labag sa saligang batas, as we mentioned. Hindi siya pwedeng lumabag likewise sa mga inconsistent sa mga statutes o mga batas na pinasa ng ating Kongreso. Yung mga Republic Acts na yan or mga likewise even the implementing rules at pati na rin yung mga ordinansa ng mas mataas sa inyo nung pinasa ng mga syudad o kaya kung sa probinsya kayo ng sangguniang pandalawigan, so you cannot be inconsistent. Dapat consistent ang inyong mga statute, inyong mga ordinansa sa mga nakailabas na mga batas na ordinansa pa.
It should not discriminate sa, let's say, sa isang grupo lang o sa isang negosyo lamang, isang industriya. It should not be unreasonable. Dapat po may logic siya kung bakit niyo ginawa yung ordinansa na yan. Kasi otherwise, if illogical siya, then it needs, it po ay ino-notify ng higher up, ng higher ang sanggunian, o kaya mismo ng korte. It should not be contrary to public policy. Kasi po ang public policy natin ay ininatag po ito ng Kongreso o kaya ng presidente natin sa pag-implement ng mga batas. So, kung ehekutibo din ang legislatura, nilagyan sila ng public policy tungkol dito, you cannot go against the public policy. Kasi nga public policy po ay laid down policy ito from the higher up. So, ito po ay kailangan sundin ng lahat ng as to the lowest barangay. So, said, it should not prohibit trade. Hindi pwedeng pagbawalan mga negosyo, unless illegal talaga ito, but rather to regulate. Kaya nga meron tayong regulatory fees. So pwede naman siyang regulate, then not prohibited. As long as again, it is not illegal as already declared by the court. Halimbawa, illegal yan. Pero kung hindi naman, then what you can do is regulate. Regulate instead of prohibit. So ito po ang mga test natin ng valid ordinance. So kung nakapanood kayo dyan, then definitely tama po ang inyong ginagawang ordinansa para sa inyong pariting barangay. So, we're having formal and substantive compliance. So, formal, whether the ordinance was enacted within the corporate powers of the LGU and whether it was passed in accordance with the procedure prescribed by law. So, nakapaloob kasi ang procedure natin kung paano ipapasa ang ordinansa. O kaya, ano yung, ito ba ay batay sa kapangyarihan binigay sa inyo? Again, going back na ngayon sa Section 16 and Section 19. Section 16 again with respect to the General Welfare Clause. Section 19 with respect to expropriation. So, Section 17 naman, yung mga basics of the facilities ay binigay sa inyo. So, definitely, nakapaloob po sa RE 7160, ano yung mga powers na binibigay sa inyo. Then, substantive on the other hand, again, conformity siya dapat sa Constitution natin, sa Ligang Batas, at yung mga naipasa na ng higher LGUs at of course na ating Kongreso. Likewise again, requirements of fairness and reason and consistency with public policy. Always going back to the public policy na laid out ng national government or ng higher authorities. So, review natin, just again, it will be a review also for everyone. Within 10 days pagkatapos ng enactment na ito, sa unang barangay ng inyong pagpasanan ng ordinance sa inyong barangay, ito po ay bibigyan nyo ng kopya sa mas higher LGU na tulad again ng sangguniang panlungsod kung kayo sa syudad, sangguniang barangay kung kayo naman ay nasa munisipyo. For review as to whether the ordinance is consistent with law and city or municipal ordinances. So, titingnan nyo sa sangguniang higher sanggunian kung ano bang naipasang ordinansa ay naayon sa konstitusyon, sa Ligang Batas, naayon sa national statutes, or pangatlo, naayon sa existing municipal or city ordinance sa case maybe. If the higher sanggunian first to take action on barangay ordinance within 30 days from receipt thereof, the same shall be deemed approved. Again, take note of the period. Meron tayong period time na pag inupuan ng sanggunian yan, ng higher sanggunian, then after 30 days, the ordinance you have enacted will be automatically deemed approved. Kung sakali namang inconsistent yan ng patingnes nila, they have 30 days from receipt thereof, ibalik sa inyo with comments and recommendations for adjustment, amendment, or modification. So, pwede pong ibalik sa inyo yan ng higher sanggunian. Nasasabi nila na may mga problema ang inyong ipinasang ordinansa. So, ngayon, magbibigay sila ng comments, recommendations para po magkaroon ng adjustment, amendment, or modification ang inyong binigyan ordinansa. In which case, again, it is suspended until such time as the revision called for is effected. So, you cannot implement it, again, unless already being reviewed by the higher sanggunian. So, can take the review lang, 10 days, 30 days actually in action will be deemed valid, or within 30 days, it has to be returned to the local sanggunian, to the barangay, for the purpose, again, for comments, recommendations, or adjustment, as well as that modifications. In which is again, suspended ang implementation until effect na yung inyong mga revisions.
So kung ang ordinance nyo naman ay appropriation, so again, we're aware about that. So meron namang 60 days actually yung local sanggunian to review your appropriation ordinance. So same din siya. Within 10 days from your approval, you have to furnish copy to the local sanggunian, the higher sanggunian, for the review within 60 days. So pag wala pa rin siyang action within 60 days, then the same shall be deemed approved. So within the same period naman, kung meron siyang mga napansing in excess of the estimates, but the same as uncomply, then it will be declared inoperative ngayon ng higher sanggunian. So, ang pwede niyang gawin lang, inoperative yung mga items. So, it will become an item ngayon, by item yung kanilang pag-review ng higher sanggunian. So, the same shall comply with the requirements, then it can be deemed inoperative. So, pwede siyang ibalik actually to the punong barangay with an advice of actions for proper adjustments. In which case, the barangay shall operate on the ordinance authorizing operations of the preceding fiscal year. So, you go back to the fiscal year until such time that you have enacted a new ordinance authorizing operations that you have considered ngayon yung objections ng higher sanggunian. So, the the Hospital Fund shall not make further disbursement and for any item of operations declared inoperative is allowed to reduce. So, pwede pong gawin ng local sanggunian and higher sanggunian is declare yung inyong appropriation ordinance inoperative, is allowed to reduce. So, you'll be given a chance ngayon na magpasa ng bagong ordinance based sa comments ng higher sanggunian. Unless you do that, then there will be no funds to be released on those actually item. Again, pag-appropriation ng item na naman, hindi naman lahat ng ordinance, but yung item comment ang ginagawa ngayon ng higher sanggunian. Sangguniang panlungsod or sangguniang bayan in the case of the municipality or city. Now, the other issues is the vacancy. Ito yung palagi naming na-encounter sa pagdating sa city government, yung vacancy in sangguniang barangay. So, as provided in Section 45, Paragraph A, Paragraph A3, in case of vacancy sa kanyang barangay, the city or municipal mayor shall make the appointment upon the recommendation of the sangguniang barangay. So, sangguniang barangay pa magre-recommend. So, ang kailangan lang po na dito ay majority votes. Majority of the members ng barangay should conform on the barangay resolution recommending an individual to fill in the vacancy. Ang majority po ay 50% plus 1. Again, the rule po natin sa majority is 50% plus 1. So yun po ang, hindi po siya unanimous, hindi po siya unanimity. Ang kailangan lang po ay majority recommendation. So 50% plus 1, may barangay resolution po tayo na nagre-recommend kay city mayor, na municipal mayor, kung sino yung gusto nyo ipalit sa kung mayroong mang vacancy sa ganyang barangay. So ang kailangan natin, 50% plus 1 na boto po at signatories actually for the barangay resolution. So the recommendation ngayon is mandatory, being an element actually in the process of the appointment by the city or municipal mayor. So the sangguniang barangay, according to the ILG, shall faithfully comply with the prescription of the law. Otherwise, non-compliance, kung hindi kayo maglalabas ng resolution, is actually tantamount to the dereliction of duty. Basically, a ground for their actions under 60 of the Department of Justice. Pwede po kayo makasukan pag hindi po kayo nag-recommend kung sino po ang inyong fill in doon sa vacancy ng barangay. Pag ayaw nyo mag-issue, halimbawa, maglabas kayo ng resolusyon na not to recommend anybody to fill in the vacancy of the sanggunian, ito po i-consider yung waiver. Kung bawa, yung resolution nyo dito ay sabi nyo, hindi kayo mag-recommend ng anyone man to fill in ng barangay, ito po i-consider as waiver. Sabi ng DILG, yung city mayor, municipal mayor ngayon, hindi siya precluded na from filling up the same through his reappointment absent the said recommendation. So, may power po ang city mayor, municipal mayor, na mag-appoint ng sangguniang members ng barangay kung ang inyong recommendation ay ayaw nyo pong, ang inyong resolution, sabi nyo, not to recommend anybody.
So, pwede rin pong gawin niyan. So, pwede kayong, again, required kayong maglabas ng resolution. The first resolution, again, is either recommending someone to fill up the vacancy. Again, majority votes po ito, 50% plus 1 ng sangguniang barangay po. Sa barangay, hindi po kasama si barangay captain o si punong barangay. So, ito po ay sa mga barangay, sangguniang barangay members lang po. 50% plus 1. So, pag hindi po yan, pag hindi siya nag-recommend halimbawa, nag-recommend